Pumunta ka dito. Ayan. Ayan, kita tayo. Kita yan. Bari, ano? Ayan. Ano ba? Sige. Ayan, kita na. Ayan. Ano ba yan? Ayan, ayun. So, yun nga. Kaming 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, kaming charot, 7. Kaming 7. Kami lang dito para mag-vlog. Baka may share ako, pero hindi rin na yan. Yan. Alam ko, ang pangat naman itsura ko niyan. Yun. Tapos, kaya, dito kami. Tapos yung tatlong wala, di sila tatlo. Si Pelere, sino ba? Pelere, Sean Wayne, sino pa ba? Thea, tsaka Jana. Pati Charmaine. Yeah. Ewan kung nasan sila, sa palo. Pero wala sila. Pupunta daw sila, pero kung hindi sila mahabol, wala silang grade. Yeah. May kasalanan yun. So ayun. Ano ba? So ayun nga. Maghuhugas na kami ng pinggan. JB! Po. Ano daw tayo? Kakain. Oo. Kakain tayo. Kakain daw tayo. Kakain daw tayo. Banana Q. Ay, banana Q. Sige. Ayos yan. Ba't ayaw mo ni ano? Ito, ni Eriza. Against the light eh. Sit down. Ay, oh my god, thank you po. Wala ko taling cake sa pizza. Oh my god, ang sarap. Sarap. Ito pa sarap. Charot. Ayun. Iris. Ano ba yan, Iris? Oo naman, basag na yung cellphone mo. Yun na talaga yun. Ito na yun. Ano yung cellphone? Maglilinis po kami. Stick talaga to eh. Kanin. Wala sayang. Kadiri naman. So bad. Sino may deposito yan? Ano yan? Ito na? Gusto kong matingnan. Ano yan? Ano yan? Bato ang ulo. Ay! Kaya naman wala tipilip natin. Ang cute nito po. Ito ba kasabi? Kaya natin. Sino maghuhugas? Oh, grabe ka na sa introduction mo. Babay naman muna kasi siyempre, di ba? Yan, babay naman. Ay, parang problema yan. Hindi ako marunong maghugas eh. Joke, marunong ako maghugas. Ano ba, ganyan lang. Simple means para matanggal yung dumi. Pati yung plato. Ano ba yan? Ganyan, simple lang. Matanggal. Ito rin, pag ganito, yung malagkit, na ganyan. Malagkit po. Pag hindi mo ganyan, tapon mo. Ay, kasi mga kadiri. Ang arte yung gugas. Hawakan mo. Para siyang, sa ganun. Para siyang sos ng ano, yung, ano may sinapian? Ay, sinapian. Sinapian. Quick. Fishball. Yuck. Tapos lulubin mo yung kamay mo dun. Tapos sinisin na rin. Detachable pala to. Siyempre, yung alam mo, hindi. Tapos, sasabunan namin yung baso. Ay, sabon po. Wait lang. Ay, anong gagamitin nyo? Sige po, thank you po. So, ayan, lagyan yung sabon. Ayan, ayan. Lambot niya. Ako rin, smart kasi gamit namin sa bahay. Kasi sabi daw, di naman daw totoo yung yung joy yung... Ayan. So, yun nga, una-una, papasok nyo muna yung kamay. Ganyan, no? Ganyan, papasok nyo. Papasok
Okay, tama. Tapos babanlawan, yan, just like that. Ganun. Ito pala. Yan, papasok mo ulit yung kamay mo para mahugasan yung loob. Pasok mo, ganun. Inusyan mo naman. Maayos yan. Ganun talaga kailangan, with pressure. So, dito, pilagay natin. So, dito sa palangganan, ilalagay yung mga baso. Yan. Tapos nabanlawan na. Yan. Like that. Tapos, para matuyo, pwede siyang air dry na lang, or Yes, air dry, may pag ganun. pwede siyang punasan. Yan. Wait lang, ang puna. Yan. Tapos natin, diba sila? Sila sa lahat. Fast forward na. Ay, wala. Ay, wala, maghugas. Ito ang awkward kapag may dalawang hindi ako sanay kaya tapos sabi lang, vlog ito. Okay. Hindi ako sanay na may naghuhugas ng dalawang tao. Gusto ko ako lang, may-ari ng lababo. Tapos nakakapag tapos biglang duduko yung nanay mo. Asnor mo ang gano'n. Kasi sila may pinto. Ay, gano'n. Kaya may pintuan lang. Pwede ka siya. Yan, tapos na. Hindi pa may isa. Tayo ko akong babandaw eh. Bagal ko eh. Bakit yan? Yan, tapos na siya. Yan, so, yun nga, tapos na kami. Okay na. Saan ba ako pwede? Saan ba ako? Ako mo. Kaya nila ako. Bye. Para ulit siya. Saan pa rin yun? Oo, may nunod yung baso eh. Tapos may stilidor. Oo, dalawa pala to. Ay, nakita pa na. Bet ko yung nila. Oo, dalawa lang naman. Magsalita kayo. Nagsama pa silang tahimik. Hindi ko alam yung sasabihin. Saan mo pupunasan yun? Ay, di ko magsalita. So, ayaw na magsalita. Magsalita. Magsalita ka. Saan kayo lalagay? Doon sa lahat siya. So, ayun, lalagay mo siya. Okay, sundo ko na lang. Sa Electro, may red carpet. Press mo po. Hindi nga sa akin na yun. Gawin yung mukha niyo. Ito yung face. Ito yung ginagawa. Face cam to. Sis, tingnan mo. Yes, sis. You can do it, sis. Paano to? Huwag ka ba eh? Okay na. Tapos na? Hindi ko kasi makita eh. Tapos, di ba may... Parang. Ayan na. Doon tayo sa Yan. kabila. And it's okay na. Oh my God. Uy, Yan na yung accessory di ba ko. lilinisan yan? Sasabunan. Tapos... Ganun ba yun? Ito gagamit. Ano ba Yeah. sa Aaron na yan? So, Aaron, it's your turn. Aaron. Your
Pogi ka talaga. Saan yung sabon? Yan, talk to the camera. Plastic saan? Or saan? Kaya pa, ayan. Isali mo dyan, simutin mo. Kung ano ginagawa mo? Linisin daw eh. Salita ka rin. Yuck! Yuck! Ew! Mama ko la. Lukot naman yun. Kasi, Ha? ano kita kayo? Bakit? Ba't ka pinagamit mo? Ito gagamitin mo. Ano ba yan? Ala na, loko ko. Malas pa. Bagsak pa tayo. Wala na. Bahala ko sa... Ba't mas pinanggamit yung pamilya ko na ba? Wala kami dyan ha. Ikaw dyan. Umarap ka dyan. Ano yung camera Individual mo? yan. Makikikahiyan mo. Dalawang camera yan. Kakamoy sa effect ba yun? Wala. Ay, daragdag. Okay, ulit. Wala. Wala. Ayan. Ba't half one? Half ano? Yan. Wala eh. O, masayita ka naman. Buhok na nakikita ko sa'yo. Yeah. Dali na, go. Sige, sige. Sabi, di ka talaga sasalita. Puro titira ba yung camera? Ay, kaya mo yan. Sana tayo yung supporter ni Ate. Ano? 75 na nga ako. Ayusin mo ito tao mo. Yung string, nilagay doon sa... Ay, nako. May bahay ka ba? Wala na tayo nababo ba kayo? It's clean. Yung parang... Nilagay doon sa ba yung...